Sapre ang kami pa yun, oh. Nagpunta Pilipinas, oh. Sangit ako. Oh, basang sisew kami. Ay, basang sisew. Nagluto tayo ni, ti balatong ni, oh. At damot, al-alyana nga, karne ti manok, kin kamatis. Wow! Oh, awan. At si Daling tatatwa. Nagtutudo kami, dito Hong Kong tata. Gusto iti kabibiyag mi, nga OFW ngay. Wow! Agluto, madipay na ko di kamatis. Awan pa ang kitaman eh. Oh, baka tumapak pa. Sabi ko yun, mas gusto kong isugal yung 10 sa araw. Bawal mag-Tagalog ay mag-Ilocano ka. Ayan, Survivor. So, day off mi ngayon. Ilocano pala. Day off mi na ta. Awang pinggan. Dati ito pinggan. Hindi kita garamid, oh. Wow! Saan mo garamid, ate? Tonto, no? Punch pa na yun, oh. Silver. Silver. Oh, gimas, oh. Wow! Saan ko na ibigyo dati yung pinagluto mi, oh. Kakaasi kami mo. Sabi ko, para sa linggo, na. Ang problema, sabi ko, baka Mga nan, upsok mo na, mga nan. ulan hanggang bukas. Walang Upsok tao. mo yung bag. Yan. Tatambasit sa luna. Sabaw-sabaw. Dapoy Meanwhile, fry. Dapoy sili na na sa kuha. Dapoy aramang. Oh, mga to yun. Hindi mo bigay ka ng kamatis. Ha? Kami yan, may pagmintaan na. Kala ko. Ay, sayang yung kubay, ah. Nahulog. Okay, nalagyan natin yung bag mo. Lalagyan natin ng inapo yung bag niya. Ayan, oh. Thank you po sa Oh, yung bag niya may inapoy. Ilang takal ng balatong? dua. Ano yan? Yung kanin ko para sa Ay, ano lang. kulang pala yung kanin niya. Teka lang. Yung bag, nutriman. Yung kamatis, suhuliin natin. Lagyan natin sa bag niya. Oh, yan, oh. Repolyo po. Repolyo. Oh, tama yan, oh. Oh, gimas. Gimas ko naman, te. Salamat po, Gimas. Ari Gimas. Gimas. Manganan. Dati mo, gibag ko, oh. Sa gibag ko, nga panganan ni. Soy. So, inapoy. Tao titin napoy. Wow! Sa dungdung nga inapoy. Tapos ito gibag ko. Oh, ano mo daytan? Nagregat kan aya ote blagor. Ay! Wala. Magkano tong pinggan natin? Maditay mat makisama at pa yung pinggan ko. Oh, Dimas. Oh, tingin na yan. Tutudo kami. Oh. Ulam natin na munggo. Oo, sakto lang kasi nagtutudo. Plus, Sa linggo sana. monggo. Eh, kaso nga, baka hindi malabas sa linggo. Sabi ko, wala sa madami. Yeah. Kaya sabi ko, dapat ba umabalik ko? Ang kumatiliw na yan. Ay, naksot gam. Dati balato. Naksot ko. Diba? Baka mo, Oh, yung sarap. malagay kong gwarga kasi nalinis ko. Alam naman. Oh, mga nun. Oh. Wala, matuglang kami pa yun. Oh, namaten, dibiyag men. Oh, mga nun. Oh, tingin na. Oh. Wow! Wala, ang babagta ko. Ay, hindi. Huwag mo nalito ng kapalaya. Kaya naman, pag-click tayo sa linggo. Hindi lang mo lang ng kamatis. Kaya itlog, mamaya. Yung palaya. Meron pala ako buwan. Ay, meron pala ako sa bahay. Ay, para pang pakbit natin may kalawa ko sa kapita. Mas! Wow! Ayun, tugtudo pa eh.